today's video, i-share ko po sa inyo ang isa kong bagong equipment sa pagla-live streaming. Bro Henz TV. Hi, my name is Bro Henz and welcome to Bro Henz TV. Noong una ay meron akong ibinahagi sa inyong tutorial regarding using B8 sound card. At pwede nyo pong balikan yung video pong yon kung meron po kayong B8 sound card. Napakaganda at napakasulit gamitin. Yung B8 sound card ko po ay pinili ko lamang po yun, 1 taon pa lang po nakakalipas. Guys, may iba na ako. Sound card, walang iba kundi ang live broadcast sound card. At ipapakita ko po sa inyo kung ano pong pinagkaiba ng B8 sound card dito po sa bago ko pong sound card. At ang itsura nyo po ay ganito. Ayan, as you can see, ay nakakabit na po yung ito pong microphone para po ay makapag-record na po tayo on the spot ito po sa atin pong bagong sound card. Pinili ko lamang po 2 months pa lang po. Doon na po na ipakita yung pag-unbox kasi excited ako. Kanya lamang po siya kalaki at meron po siyang 8 knobs. Yan po yung i-discuss ko po sa inyo maya-maya. Akin ko po ito sinishare sa inyo itong bagong equipment na ito kasi sa ating po mga live streamers, para po sa akin, hindi po masama yung tayo po ay natututo, nag-upgrade na ating po mga gamit upang lalo pa po nating mas mapaganda o mas gawing productive yung ating po mga content. Lalo na kinakarir mo na yung pagla-live stream. Ang B8 sound card, ang dami na pong gumagamit na to since lalo na po nitong nag-pandemic at marami na pong live streamers na nagsipaglutangan bigla. Mga ilang mga katanungan o problema lamang kasi yung ibang B8 sound card ay hindi sila compatible sa unit ng cellphone o sa Android. So, pero nagawa naman din ng paraan. Ito ding live broadcast sound card ay namimili din naman po siya ng iba pong equipment na compatible siya. Na hindi siya compatible sa cellphone ko. Kapag record lang po tayo ng direkta sa akin pong video camera. Kailangan ko pang mag-download ng open cam na application para po makapag-record po ako. Pero since naka-Bluetooth lang naman po kasi yung ating pong sound card, Pro Live Broadcast sound card ay meron po siyang Bluetooth features 3.5mm dalawang piraso at meron din po siyang USB jack, USB cord at isang adapter. Gagamit po natin para ma-charge. Kasi po, rechargeable itong live broadcast sound card. Katulad din po ng B8 sound card. Sharing this, hindi para manira ng iba pang equipment o ng iba pang produkto, kundi para sa ganon, makita natin ang diferensya kung ito po para po sa atin o hindi. Kahit nasa sa inyo po yun. Pero kung kayo naman ay kontento naman sa sound card ninyo o sa B8 sound card ninyo, wala naman pong problema. Pero kung kayo naman gusto ninyo magkaroon ng ganitong klaseng bagong equipment, pero walang budget, nako po, wag nyo na pong ipagmapilit. Basta po mag-upgrade. Pero wag naman po natin gawin ang pag-upgrade natin ng mga priorities tayong hindi natin nagagampanan. So wag naman ganon. So ito na po ang Pro Live Broadcast Sound Card. At ayan na po ang ating pong Pro Live Broadcast Sound Card. Yan. As you can see, nakikita nyo po na pumapalo po yung sound galing po sa aking pong mic condenser. At ito po yung kanya pong power, ito pong pula, on and off. At ito naman po yung Bluetooth. Po siya nagbi-blink, ibig sabihin po niyan, indicator, nag-i-indicate po yan na nakakonect po siya sa isang Bluetooth device. Ngayon po, nakakonect po siya sa akin pong cellphone. Tingnan po natin yung kanya po mga saksak. Ayan. Meron po siyang power OTG kung saan dyan po sinasaksak yung ating pong USB cord. Meron po siyang phones, lalagyan ng phone. Ibig sabihin po, dyan po, pwede po kayong maglagay po dyan ng inyong pong earphones. At yung line-in, meron po kayong extra phone na pwedeng panggalingan ng iba pa yung audio or musical accompaniment or kung meron kayong extra mixer ay pwede nyo po diyang padaanin
Ayan, at meron po tayong live na kung saan pwedeng live na yan po ang output papunta po sa, for example, magla-live po kayo sa inyo pong cellphone, pwede nyo pong padaanin dyan using the 3.5mm jack. At yung headset, meron din po kayong mic 1 and mic 2. Sa mic 1, as you can see, nakakonect po yung akin pong mic condenser. Pwede kayong mag-connect ng isa pa kung meron po kayong extra. Baka po malito kayo bakit merong headset na meron pang phones o lalagyan ng earphones. Sa headset po kasi, dyan po nilalagay yung mga headset. Mga headset na meron pong mic. Pwede din po dyan yung earphone na meron pong mic features. So kapag kahit wala kayong condenser mic, kung may headset po kayo na meron pong mic, ay pwede nyo pong ilagay dyan. At pwede nyo pong gamitin yung mouthpiece nyo po doon sa inyo pong headset. Okay? So, ayan. So, doon naman po tayo sa ating pong mga knobs. Ito pong volume, ito naman, ito pong PC or OTG, ito po yung volume ng nagaling po sa inyo pong PC. Ayan, pwede nyo pong hinaan. Galing po sa PC galing po sa PC. At ito namang live broadcast ng volume para po papunta sa inyo pong live broadcast. Ito naman po ang Bluetooth accompaniment. Kung anumang mga sound na pumapasok sa kanya, pag ito po ay naka-Bluetooth or naka-accompaniment or naka-line in na input, ay dito nyo po pwedeng hinaan yung volume. Ayan. Or kung ito po ay naka-accompaniment. Okay? So, meron din kayong mini mixer po dito. Ito po yung treble. Yung pinis niya. Ayan. Sige ho, isiro po muna natin itong bass at saka yung alto. Okay, parang boses ano. Pag sinabing alto, ito po yung mid-range ng sound waves na dumadaloy dito po sa inyo pong sound card. So, minaximize po natin siya. Ayan. So, makikita nyo po yung pinis. Ito naman yung pagbalanse. Yung mid-range ng voice. Kaya medyo bumalanse ng konti. Hello? Sound check. Ayan. Ito naman yung bass. Yung low range. Ayan. Kaya medyo kumakapal yung atin pong boses. Ayan. As you can see. Okay. Gumagana po siya. And let's try the echo. Hello? Sound check. Ayan. So, narinig nyo po yung echo. So, working well, working well. So, isiro po muna natin siya, no? So, ito namang slider. Meron po tayong slider for fade. Pag-fade nung tunog. Ayan. Pag-fade ng tunog. Alright. So, kayo na pong bahala dyan. Kung kayo, sakali mag-avail man kayo nito. At you can see, makikita nyo po yung effects. Stereo mix, ayan, naka-default na po siya. Ay pagre-reduce ng mga nasasagat niyang noise galing po sa ating pong microphone. At ito naman pong dodge, kapag pinindot po natin siya, ang function po nito ay magda-dodge, iilag yung sound. Ito po yung ginagamit madalas sa mga DJ na kapag nagsasalita sila, automatically nag-fade yung music. Kaya kapag pinindot nyo po siya dyan, ay mag-fade po yung music. Ito pong voice canicle, ito pong function yan. Ayan, hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. No? Ito namang electric, sound check, sound. Ayan. Hello? Diba? Sound check. Ayan. So, kung gusto niyo naman siyang i-off, pwede niyong i-hold. Wait lang ha. Ayan. So, hindi siya matanggal kaagad. So, kung gusto niyo po siyang tanggalin, ay pwede niyo pong pindutin yung ibang features katulad nitong crack, yung ibang effect. Ayan. Lumipat na siya. Hindi na siya electric. So, pag pinindot nyo pa po siya. Hello, ayan. Crack voice ang tawag dyan.
kapag pinindot nyo po siya, magkakaroon ng voice effect, yung malalim at saka yung matining, so, boses ng bata, ayun. Anak, hello, kaya mas malalim. Hello, ayan, o balik to sa dati. Kapag na-reach niya na yung pinakadulo ng kanyang effects ay magbabalik na siya sa dati. Itong KTV, kapag kayo po ay nagvi-video okay, pwede nyo po itong gamitin for effects. Hello, sound check. Ayan, para kung nasa video okay bar, di ba? Ayan, so, hello, sound check. Oh, ito namang OSP, hindi ko lang kung original soundtrack kung ibig sabihin yan. Pero ito, try natin. Sound check, ayan. So, parang acoustic mode yung dating. Ayan, so ayan po yung mga effects. Dito naman po tayo sa ambient music. Ito yung mga background music na pwede nyo pong gamitin. Ilan po siya? 4, 8, 12, 12. Pag meron pong mga intervals sa inyo pong mga for example, ikaw ay isang host ng isang show, ikaw ay nagla-livestream ng music variety show or variety show na medyo may pagka-comedy or gusto nyo magkaroon ng buhay ang inyo pong pagla-livestream, pwede nyo pong gamitin ito. For example, itong bass. Ayan po yung sound effects niya. Oh, pwede po yung maging intro. Ito po yung paborito ko sa lahat, yung rock. And we're back again. This is Bro Henz. O, diba? Mga pwede nyo magkaroon ng ganong intro. This is Bro Henz TV at your service. Ayan. So, pwede nyo gawin yon. Ito namang mistake. Ito po yung tunog. Next. Ayan, drum lang talaga siya. Ito namang next. Naka-refresh. Ito namang dynamic. Ayan. So, for example, meron kayong gustong ibalita. Alam nyo ba? Ayun, pwede yun. So, ito namang piano. Magandang gabi sa inyong lahat. Dear Charo. Andiyan, charot. Ito naman po sumunod. Ito pong joyful. Ayan, pag medyo comedy yung dating ng inyo pong show, pwede nyo pong gamitin yun. Ito namang tense. Yung gabi. Ito namang mga epic feel na nagaganap sa inyo pong pagla-livestream, pwede nyo pong dating to. Sa pagdating naman po dito yung arise. Ayan. So, meron din po tayong mga character sound effects. Ito na po yung isa. K.O. Ayan. So, ang dami niya palang sound effects. Ano? Next. Ayan. Ayan. Wow! Ayan. So, ayan po yung mga features ng ating pong Pro Live Broadcast Soundcard. Ito, para sa akin, konting upgrade lang naman ito. Yung V8 Soundcard ko po, hindi ko pa po i-dispatch kasi nagagamit ko po yan kapag ako po ay kapag meron pong madali ang setup sa labas, magagamit ko kaagad. At saka kapag kailangan ko pa ng iba pang sound effects, pwede ko pong pagdugtungin yung V8 Soundcard at saka po ito. Palulusutin ko lamang po siya doon sa line in. Ayan na, kompleto na po tayo. Mapagko-combine na po natin sila. So, that's all. Maraming pong salamat. So, ayan, nakita nyo po yung pagkakaiba ng Pro Live Broadcast Soundcard at yung kanya po mga features kumpara po sa V8 Soundcard. Maganda pa rin naman po ang V8 Soundcard, pero gaya po ng sabi ko sa inyo, kapag hindi kaya ng budget, huwag nyo pong pilitin, lalo na po sa panahon po ngayon ng pandemic. O pag dumating naman yung araw na kaya nyo na, mag-afford, kaya nyo naman, mura lang naman, konti lang naman po ang differential nito sa V8 Soundcard. Learn to prioritize your priority. Gulo.
That's all for this video. Maraming salamat po. Hindi pa po kayo nakapag-subscribe, libre po yan. Subscribe nyo na po and hit that notification bell para lagi po kayong updated sa ating pong mga susunod na tutorials, inspirational videos. Maraming salamat and see you in the next video. God bless. Shalom.